Hey! What's up? Muling nagbabalik si Papa Japs para ikay pasayahin. For today's videos guys, Papa Japs goes to Calasiao, Pangasinan. So hayun na nga, napaaga kami ng larga dito sa bayan ng Calasiao para manood ng pailaw at fireworks display na inaabangan ng iba't ibang bayan sa Pangasinan at mga vloggers kagaya ko guys. OMG! Nakakatuwang pagbasda ng mga fireworks na aming pinakahintay guys! We love it! You know! Ready? 1, 2, 3! Grabe talagang pinagkagasunan nila tong pailaw nila guys! Oh, ang ganda! OMG! Unexpected to makikita namin. Pakaganda guys, oh. Grabe. So guys, bago nyan, nag-ikot-ikot muna kami para makita namin yung mga bilihin dito sa bayan guys, di ba? Magliliwanag talaga ang Pasko mo kapag nasilayan mong pailaw nila guys. Check it out. OMG rin itong munisipyo nila guys, oh. Tad-tad ng pailaw. Nakakamanghang tignan guys. Look. Wow lang talaga ang masasabi ko. Yan guys, hello! Dito po kami sa ngayon sa may bayan ng Well. Take it away, Sharani. Ikaw muna for this moment. Tignan nyo nga naman din si Joseph, Janang, Eljan. Puros gutom na. Kaya naupo na lang sa sulok. Kamusta yung experience nyo dito sa may Calasiao? Ayos na ayos. Ayos na ayos. Kahit ang init-init na. Kahit init ka, hindi ka makapasok sa bahay sa may Yes. babies. Yung tipong gusto mo nang pumasok dyan kaso hindi ka Kailangan ng vaccination card. Guys, look oh. Pati rin tong giant chandelier Christmas tree nila oh. Nakakamanghang tignan. Sino kaya yung designer nila dito? Entrance pa lang oh. Mapapaw ka na pagpasok sa village ng bayan ng Calasiao. Just wow. Parang dinala na rin nila ang Baguio Country Club dito sa bayan ng Calasiao guys oh. Guys, sa loob ng village, ito yung mga makikita nyo at matutunghayan nyo. Ito yung center of attraction nila, itong Christmas tree guys oh. Tad-tad ng palamuti at Christmas balls. OMG lang talaga oh. Kahit na yung may mga karamdaman oh, talagang hindi pinalagpas ang ganitong ganap para masilayan tong pinakahihintay ng lahat. Kaya dapat mahaba-haba yung baon mong patient guys oh, kasi ang haba ng pila. Grabe din tong Christmas bilin nila oh, nakakamangha. Feel na feel mo talaga ang Pasko guys kapag nasilayan mo tong Christmas village nila. Mapabata man o senior citizen, kitang-kitang mo yung saya sa mukha nila. Guys, ang ganda rin tong Heart Christmas Tunnel nila oh. Pinamulitan ng iba't ibang uri ng bulaklak at kulay. Maaninag mo ang pag-asa sa bawat isa guys. Maraming balakid man yan, usang-asang daan, nagpapatuloy pa rin sa buhay. Si ate oh, napahagod pa ng buhok para sa magandang picture. Pinipilaan din tong courting heart na Christmas tree guys oh, na may fountain pa. Mapapakanta ka rin talaga sa loob ng village sa mga kumukuti-kutitap na lights. Dapat makakuha ka ng best picture mo kapag natapat ka dito. Mga chikiting oh, sayang-saya sila sa nasisilayan nilang pailaw at magarbong village. Si Ibong Adarna nadala din nila dito oh. Ang ganda sigurong manirahan sa ganitong munting bahay at pailaw. Peaceful lang ba guys? Flowers pa lang oh, tad-tad na. Ito rin guys oh, ang ganda lang sa mata. Si kuya oh, mag-isa. Picturean ko daw. 1, 2, 3, cheese! Guys, ito yung half na kabuuan ng village. Tanaw na tanaw mo yung giant Christmas tree nila. Hindi ko makuhanan yung kabuuan kasi may time frame sila para makapasok din yung iba. Sa ating Christmas village. Sinulit ko na lang kuhanan yung ibang part sa village. Paglabas ko ng village, nag-ikot-ikot ulit kami para makahanap ng makakain. Bye, Calasiao! Hello! Hello! Papa Japs Channel!
Si Kuya oh, nakakatakam tong benta nilang quick at chicken skin. Mapapachill ka lang din dito sa Just Chill. O, diba? Dito sa hilirang to, yung puto na pinagmamalaki ng Kalasyaw. Kapag nagawi ka dito, hindi dapat mawala ang pasalubong na ito. Ganda naman itong pallets balloon na siguradong mapapabili ka para sa mga chikitings. Buko shake pa lang, mapapawi na pagod mo. All-time favorite, siomai, oh my, oh my. Hello guys, welcome po sa Kalasyaw, bayan ng Kalasyaw. O diba guys, ang daming tao para masilayan ng itong pinakaantay nilang Christmas lightnings and fireworks display. This Christmas reminds us na papalapit na ang holiday celebration ng mga Pinoy. And no matter what challenges you face, Christmas offers powerful symbols of hope. Kaya yan yung pakakatandaan nyo guys. Hanggang sa muli!